Lahat ay napatingin sa sikat na aktres dahil sa ganda niya at sabayan pa niyang napakabonggang wedding gown. Halika yung tapusin yung panoorin ng buong video na ito para malaman nyo. Napatingin lahat kay Ellen Adarna dahil sa napakaganda niya habang naglalakad sa gitna para ikasal sa fiance niyang si Derek Ramsey. Nagpalitan ng vows ang dalawa sa isang intimate wedding na nangyari ngayong araw November 11, 2021. Napakagandang tingnan ni Ellen sa kanyang gown na gawa ni Mark Ramsey. Ang kanyang gown ay pang-anim na kanyang pinagpilian para gamitin sa kanyang kasal. Apat na gown ang kanyang isinuot na gawa ni Mark Rancy at ang iba naman ay gawa ni Frankie De Leon for her bridal shoot. Ginanap ang kanilang simply at for family and closest friends only wedding sa Rancho Bernardo Luxury Villas and Resort sa Bagak, Bataan. Bandang alas 4 ng hapon ngayong Webes, November 11. Puro malalapit lamang nakamag-anak at kaibigan ng bride at groom ang imbitado sa kasal. Mula sa isang simpleng dinner party hanggang sa sweet moments na ibinahagi nila sa kanilang social media accounts, nagsimula ang love story ni na Derek at Ellen eksklusibong panayam noong February 26, 2021, unang umami ng dalawa na may relasyon na sila. Noong mga panahon na iyon, isang buwan pa lamang ang itinagal nito. Sa mismong bahay pa ni Derek sa Ayala, Alabang, Montinlupa, naganap ang interview sa aktor kay Ellen. Magkapit bahay sila sa nasabing exclusive village. Paglalarawan ng 44-year-old kapuso actor sa relasyon nila ni Ellen noon, wala. Wala. It's not a normal relationship. Hindi siya yung may parang ligawan. It's just nagkakilala kami from the dinner every day o workout. Sa bat ni Ellen, huy baka sabihin nila na ako nanliligaw sa iyo. Pagpapatuloy ni Derek, no no, walang ganon. Ako lagi ang nag-aaya. Hindi siya ganon. Ibinahagi rin ni Derek sa isang sikat na column na may spark talaga noong unang nag Kakilala sila ni Ellen. Inakala noon ng marami na mauuwi sa kasalan ang relasyon ni Derek kina Angelica Panganiban, Joanne Villablanca at Andrea Torres. Pero nauwi sa hiwalayan ang lahat sa kabila ng ilang taong relasyon ng aktor sa mga ito. Kaya marami ang nagulat ng inalok kaagad ni Derek ng kasal si Ellen, bagamat ilang buwan pa lamang silang magkarelasyon. Pangako pa ni Derek kay Ellen, siya na ang huling babae sa buhay niya. Sabi ni Derek sa panayam pa rin ng sikat na entertainment column noong February 26. Diba, may reputation ako na ayoko magpakasal dahil ako yung lalaki and I've always been vocal na no, I want to. I'm just not rushing it kasi I want to find the right person and talking about the future and talking about the M word seems so natural like I have no fear. So ngayon open na sila sa salitang pagpapakasal. Diretsong sagot ni Derek. I never top out. But this one, top out muna tayo. The word is natural. And we want to be as natural as can be. But I would be lying to you, to myself, and to everyone if I didn't say that she's the girl that I wanna spend the rest of my life with. Samantala, ang relasyon naman ni Ellen kay John Lloyd Cruz ay nauwi rin sa paghihiwalay ng landas. Meron silang isang anak si Elias Modesto Cruz. Magkasabay na naganap ang pag-iisang dibib ni na Derek Ramsey at Ellen Adarna at ang pagpapakasal ng anak na babae ni na Senator Bong Revilla Jr. at Bacoor City Mayor Lani Mercado at si Gianna Revilla kay Jed Patricio ngayong Webes ng hapon, November 11. Ginaganap ang Derek Ellen wedding sa Bagak, Bataan habang sa Silang Cavite naman ang kasal ni na Gianna at Jed. Dahil busy ang mga bride-to-be, sina Derek at Bong ang nag-abalang idokumento sa social media ang mga kaganapan ilang oras at minuto bago maganap ang mga importanteng pangyayari sa kanilang buhay. Nagawa pa ni Derek na ipo sa kanyang Instagram at official Facebook page ang mga larawan nila ng mga kamag-anak at kaibigan niya ilang minuto bago sila ikasal ni Ellen samantala gamay na gamay na ni Bong ang vlogging na madalas niyang ginagawa mula nang maging aktibo siya sa social media kaya naging madali para sa kanyang kuna ng video ang mga bisita sa kasal ng anak nila ni Lani, Lani. Mga prominenteng tao mula sa mundo ng politika ang mga imbitado sa Patricia Revilla wedding na tinutukan ng mga news reporter. Sina Lauren Ligarda, Mikey Arroyo, Amy Marcos, Bongbong Marcos, ang mga senador na sina Bato de la Rosa, Miguel Subiri, Pia Cayetano at ang kontrobersyal ngayong si Davao City Mayor Inday Sara Duterte ang ilan sa mga kilalang personalidad na bisita sa kasal ng anak ni Nalani at Bong Controversial si Mayor Sara dahil hanggang ngayon hindi pa niya sinasabi ang kanyang inaasam na posisyon para sa halalan sa May 9, 2022. Sa panayam kay Senator De la Rosa, sinabi nitong handa siyang iatras ang kanyang kandidatura sa pagkapangulo kapag nagdesisyon si Mayor Sara na tumakbo bilang presidente ng bansa. Sinadya ng mga news reporter mula sa iba't ibang media outlet ang nagaganap na kasalan sa Silang, Cavite dahil sa pagbaba ka sakaling magsalita si Mayor Sara tungkol sa aksyon at ng gagawin nito sa darating na lunes, November 15. Ang huling araw ng paghahain ng kandidatura ng mga substitute candidate ng iba't ibang political parties. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron mang kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, Pwede niyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede niyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na i button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina ko sa channel na ito. Maraming maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.